Ang Business One Stop Shop po kan tabako, nag-start kang January 10. So bali po, pang 6 days pa sa nakita mo niya na naka-Business One Stop Shop. However po, sa 3 pa sa na January, nagpuna po, may nag-apply na, as in nagpuna po kami mag-process. As in, kang January 14 po, Sabado, the last permit issued was 305. And then, ang nakolekta naman po, hali po ini sa e-tax administrator, kung hain po, sa mapduman, kung pirang nakolekta, we were able to collect 5,760,176 pesos and 80 centavos. Base po sa 7160, ang satuya pong renewal is up to 20. However, ang igo po kitang extension, which yung ani po ang i-resolutionan po ito. Mm-hmm. Kaya ang extension po, matipende po sa resolution, which ang office nito ang ma-initiate, and then ipapa-affirm po ito sa CTO. Kasi po, sa CTO man po ang ma-apila para sa condonation and penalties, surcharge and penalties. So, i-announce na lang po kung hanggang noarin ang Business One Stop Shop. Lalo niya po, nagre-recover pa lang po kita kan sa itong ekonomiya after the pandemya. Mm-hmm. So, tigkatawan taman po talaga sinda na oras, as in, araw kayo ni, sige ang uran. Opo. Medyo difficile man po talaga. And then, that is one of our tabang para po ang mga negosyante mapasiring di sa muya na dahil na magparaduman sa ibang opisina para lang i-process ang sa iyang mayor's permit. So, yaon po dito sa Business One Stop Shop. So, nakakulukar ta po ang gabos na opisinang tiga-agihan, araw po kung bago, maagisinda sa CPDO for the zoning clearance or tigapot na pong locational clearance. And then, diretso po ito sa Office of the Building Officials, sa tuyang Sendro, Health Center, SN sa tuyang BSP. Nakakulokar man po digyan sa tuyang BSP, asin ang DTI, para po duman sa mapuon pa sa ng negosyo, kaya na sila magduman sa Ligaspi para lang magpa-approve kan sa indang business name. Yan. Opo. And then, baka po, anytime mapirmahan naman po sumuwami with the BFP na LGU na po ang mag-assess as in magkukolekta kang BFP. Ang mawawalat na lang po digdi sa muya ang kang BFP are the inspectors na sinang mataram kung may problema ang building o validated at sa isang fire. So, medyo malimyado na po. Ang renewal po, pag kumpleto ang sa indang daing problema, no po? Kasi ang nangyari po digdi sa moy ko kaming negative list. Pag-apply pa sa naninda, hihilingo na duman, may nagkakaput po kaming staff na tataraman kung sila may problema sa ibang opisina, papadumanin po muna sinda, and then i-resubmit na lang ang sinang application. So mga daiman pong problema, within the day, nare-release nito ang permit. Gabos po na negosyong nag-ooperate sa tabako, kay puhanin na magpo ang mayor's permit. Ako. Ang i-announce naman po pala na ang barangay business clearance integrated na sa proseso kang mayor's permit. Kami na po ang nag-i-issue kang barangay clearance, barangay business clearance. Nag-notify na lang sa mga new, igwa po kaming group chat, piga-announce ni po duman o kaya pigi-inform ang specific na barangay na may aplikante kaming bago. Sana po ma-overshoot ko po. So, na-collect kami last year na 52,154,049. Gusto ko po itong ma-overshoot na maski lamang 10% or dakulaong po itong kung 10%. Pero basta po ma-overshoot ko, okay na po ako sa ano. And then, ang target ko po sa issuance, maka 2,200 ako. I only need 208 to overshoot the 192 permits na makuha ko sa target. In behalf po kang LGU, tabako, sa pamayo kan sa muyang may gusto na mayor, iniinggan niya ko po ang gabos na nag-ooperate ng business sa tabako. As in, yung gusto po na magnegosyo sa tabako, igwa na po kitang
incentive code na pwede pong ilatag mi po sa gustong magnegosyo. Igwa po kita na Business One-Stop Shop, that is the non-fiscal incentive na itikatauta sa mga gustong magnegosyo. Igwa man po kitang token na ipigtaw sa first 100 with na-consume po natin itong first 100 within 2 days. Nailaw ta po ito, 2 to 3 days yata na nagibutan na ito. So iniinganyan ko po ang gabos na magkuha ng mayor's permit para po ang sa indong negosyo maging legal. Ang saro po na basic na principle of entrepreneurship is say po nindo ipag walang bahala ang sa indong statutory obligations with magkuha pong permit.